At na-receive na natin yung 150 points. Tap lang natin yung got it. At everyday po, ito kasi ay nasa 3rd day ko na. So tomorrow, sa 4th day, ay 180 points na. So wag ninyong kalimutan na everyday ay i-visit yung bus break. App na ito ay tinatawag na bus break. Ayan. So, ang gagawin lang natin dito ay i-tap natin itong parang gift box at magsisimulan siyang mag-countdown. Everyday po ay may makikita kayong ganitong box na kailangan nating tingnan or i-watch po natin. Yan ngayon ay 150 points after watching an advertisement. So, i-touch na natin yung watch. Here's a limp trade. First I download the app and register instantly. To start trading I just need to deposit $10. Hintayin lang natin na matapos yung advertisement at pagkatapos nyan ay babalik na tayo doon sa homepage. It doesn't matter where I am, in Thailand, Brazil or Indonesia, I withdraw money fast and without commission. I love living a diverse life and a limp trade is an important part of it. Try it right now. Yan, tapos na po mga kabayan at itap natin yung X or cancel. At na-receive na natin yung 150 points. Tap lang natin yung got it. At everyday po, ito kasi ay nasa 3rd day ko na. So tomorrow, sa 4th day, ay 180 points na. So wag ninyong kalimutan na everyday ay i-visit yung bus break na application ninyo. So tap lang natin yung got it. At itap natin ulit yung gift box sa lower right portion para makakuha tayo ulit ng mga points. Every time na i-scroll up natin or scroll down ito ay makikita natin o na nagde-develop yung timer ng gift box na to para makabuo ulit tayo ng another 5 points. Ayan. So may limit din yan mga kabayan. Kaso nga lang, kailangan, kung gusto mo ng additional points ay pwede mo siyang itap. Ayan, may another 5 points ulit tayo. At kung halimbawa naboboard na kayo sa pagbabasa ng mga news na yan, pwede nyo itap itong videos at pwede rin kayong manood ng mga videos. Ayan. So habang nanonood kayo ay nagpo-progress yung points na yan. Alright. So everyday ganito lang gagawin natin. At kung titingnan natin yung aking wallet ay meron na akong 7,045 points which is equivalent to $0.17 or dollar. Ayan. Paano nga ba ang pagka-cash out dito? Itap lang natin yung cash out. At hintayin na ang advertisement na matapos. Tap lang natin yung X. Ayan. Sa pagka-cash out natin, ang minimum ay $0.02. Then, pwede ka rin mag-tap out ng $0.10 at $0.5. So, hintayin po siguro na maging $0.5 ito or 50 cents para makuha ko or ma-withdraw ko yung aking points. Ayan. So, ang payout method dito ay through PayPal. So, kailangan ninyong mag-register sa PayPal. Ayan. So, hindi muna ako magka-cash out pero at least nakita ninyo yung
aking balance. Yan. So mga kabayan, hindi ito quick rich na application. Ang point lang natin dito ay magkaroon tayo ng extra income habang wala tayong ginagawa. O kesa naman tumitingin tayo sa Facebook ng mga videos, pwede tayong tumingin dito ng mga videos. Actually, ito rin ang minsan na sinishare sa Facebook eh. So makikita mo rin ito sa Facebook. Ang difference lang nito ay habang nanonood ka ng videos ay magkakaroon ka ng points. Ayan. So, yan ang ating ma-share na application sa Android. Pwede rin ito sa iOS. At pag nasa Android or Android yung smartphone ninyo, ay i-download ninyo sa Google Play. Ayan. So, ang pangalan na application ulit ay Bus Break. Pwede din kayong tumingin dito sa trending para hindi kayo masyadong maboard habang naghihintay ng additional points. Ayan, may additional points ulit tayo. So, yan mga kabayan, tsaga-tsaga lang at magkakaroon din tayo ng extra income sa paggamit ng ating smartphones. Ito ang Paano TV at see you sa susunod natin na mga videos. Click like and subscribe po mga kabayan. See you next time!